guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hennessy, and for today's video is titingnan natin kung worth it nga ba yung binili kong ring light from Shopee. So without further ado, let's get started! So ito guys, open natin siya. So guys, ito yung laman ng box niya, yung mismong ring light. Ito. Medyo ako, disappointed kasi akala ko mas malaki pa siya. Tapos, ito yung phone holder. And then, ito yung pag-adjust nung ito. I-assemble natin siya mamaya. Tapos, pinakabilis niya ito. Kami sa pag-assemble niya sa ilalim. Ngayon pala, kailangan hilain mo lang siyang pag-ganon. So, babalik natin siya. Pakita ko sa inyo. Ihilain mo siya. Wala siyang manual. So, nasa sayo kung paano mo siya i-assemble. So, ganon. Hila-hila. Tapos, i-adjust na yung sa ilalim. So, ayun, ikabit na natin yung mismong light sa taas. Iniikot lang yung mismong ring sa mismong body niya. Tapos, ganun din yung phone holder. Tapos nun, yung saksakan niya, pwede siya sa may adapter, PC, o sa laptop, o kaya naman sa may power bank. So, itry muna natin siya sa may power bank kung mag-work siya. Try natin. Ito yung on button. Ayan. Dito natin siya ma-adjust kung gaano kaliwanag. Pwedeng babaan yung brightness, pwedeng kung gusto mong mas maliwanag. Tapos, hanggang ganyang ay, yan. Yan yung maximum level ng brightness niya. Tapos, yan naman yung pinaka parang dim niya. Itong button na to, ito yung button kung gusto mong palitan yung kulay niya. Yan parang warm white. Ito, white. Tapos, nabili ko tong ring light na to. Nakapost siya sa Shopee, 869 pesos. Pero, dahil meron akong voucher, less 100 pesos, 768 pesos na lang siya. Tapos, kung tatanungin nyo naman kung magkano yung shipping fee niya, is libre siya. Nagkaroon ako ng free shipping voucher kay Shopee. So, i-rate natin siya all in all. Sa body niya, marirate ko siya is 8/10. Hindi talaga siya katulad ng mga ibang ring light or ibang tripod na plastic lang. Talagang makikita mo baka siya. So, masasabi ko lang medyo mahirap lang i-assemble yung dun sa ilalim niya. Ito naman, yung ring light, re-rate ko siya 10/10. Kasi, na-meet talaga niya yung expectation ko. Tapos, nagustuhan ko rin sa kanya is yung cellphone holder niya. Namumove mo siya kung paano mo gusto. So, i-rate ko tong cellphone holder niya 9/10. All in all, maganda siya. So, ngayon, itry na natin tong ring light. Let's go! So that's all for today, guys. I hope you like this video. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on our next video. Bye! Wala mo tao lawari din para gantihan mo eh. Satisfaction brand.